Hi, good afternoon. Medyo umaambon. Sumisilong-silong lang ako. Hi, good afternoon, mga sis. Medyo matagal na akong hindi nakapag-share sa inyo ng care tips. Medyo naging busy lang. So, yes, Ma'am Teresita, kasi meron kaming family member na namatay. Sobrang busy. So, hindi naman ako magtatagal or hindi naman din ako naghintay ng mga views ngayon. I will just record this and then i-share nyo na lang sa mga friends nyo. Siguro, intayin ko lang medyo dumami-dami yung natin. Yung ating viewers. Para hindi pa ulit-ulit. So, ngayon, mga sis, tingnan nyo. Ito mismo yung aking suksum jaipong. Ayan, hindi ko siya tinanggalan ng dahon. Para, ayan, ipapakita ko later yung care tips niyan. And then, meron din ako ditong pink princess. So, hindi lang aglaw. Lahat ng mga ornamental plants ko. Ayan. Yeah. Ito yung pink princess natin. Hindi natin yan. Ipapakita ko rin yung care tips niya. Lahat ng ornamental ko, hindi ko pa sila naaasikaso. So, ipapakita ko sa inyo kung paano live ginagawa or kung paano sila nililinis, paano ko sila lalagyan ng fertilizer. Ano na kasi siya? Junafor fertilizer tsaka fungicide. So, papakita natin yan later. Anong gagawin natin dyan? And then, meron din ako kanina na chinap-chap. Na chap-chap kanina. So, yan. Ipapakita din natin yan. So, ito yung si Suksum Jaipong. Ito is Suksum Jaipong. Parang King Suksum siya eh. Ito rin yung isa ko. King Suksum. Ito yung King eh. Pero lumaki na yun eh. Ito yung King Suksum natin. So medyo madumi pa siya. Ipapakita ko rin kung paano natin yan. Kung paano ko siya nililinis. Medyo hindi talaga ako nakapaglinis ng medyo matagal. So, paano natin yan paproteksyonan? Since ang weather natin ngayon is sunny and then it's raining, it's sunny again all of a sudden. So, most likely yung mga plants nyo is very prone to fungus and pests. So, paano ba may iwasan yan? Ano yung kailangan nyong gawin? So, right now, so yung mga meron akong for sale dito, so meron na rin akong ito yung mga imported. Ipapakita ko sa inyo later yung mga local na aglonema natin. So meron din akong for sale later at the end of siguro papakita ko yung mga konti kong for sale dito na napapropagate ko na and stable na siya. So, as you can see, ito may damage. Ito mga sis. So, ayan o. Hindi ko to finursale. Inalagaan ko lang to. Pero as you can see, ang laki na ng kanyang dahon. Siguro mga kasing lapad na ng kamay ko to. Yeah, pero imported po ito. This is Suksum Jaipong, Thailand. Thailand po ito. So, first is, I'll gonna show you kung paano ko po ito nililinis and inire-ready for application ng neem solution spray for fungicides and pesticides. So, sa lahat po ng nanonood ngayon, ang lahat po ng plants ko, wala po akong ibang nilalagay na pesticides dito. Kung hindi, yung neem solution niya. And then, paminsan-minsan po, naglalagay ako ng furadan kung meron akong nakikitang pest na aphids and mealybugs. That's the only time na naglalagay ako. Pero kung wala naman, kaya naman po siya ng neem solution spray.
I also gonna show you some of my plant collection and yung difference ng nung napamutate ko na ng mga aglaw and then yung mga hindi pa napapamutate na mga aglaw. Dito po sa background natin, as you can see, this is my Aglaonema cupcake. Mutated na po ito, mga sis. Iakyat natin, itaas natin ng konti yung camera. So as you can see here, ito, fully mutated na to, mga sis. Kulay peach na halos yung dahon niya. And then, ito po yung unmutated leaf niya. So kung meron kayong Aglaonema cupcake or Cinta, ganito po ang itsura ng original na dahon niya. So, ito na yung mutated version niya. Yan. So papakita ko rin yung plant care tip ko dyan. So dito muna tayo kay ating Suksum Jaipong. Nagtataka kayo, no? Siguro yung mga nakabili sa akin, gantong kalaki. From this size, ito po yung original na Suksum Jaipong. Huwag po kayong mag-alala. This is the original Suksum Jaipong. Ito pong pinapakita ko ay si King Suksum. Or minsan ang tawag nila dyan, Hello Kitty. Pero si King Suksum po siya. King Suksum Jaipong. Lalaki po ito. Meron din akong babae niyan. Paano ko masasabing babae? Kasi hindi ganun kalaki yung kanyang dahon. Etong isa, medyo maliit lang siya, oh. Pero malaki pa rin ang dahon niya. Ayan. Ayan. Queen naman ito. Queen. Pero meron pang isa na kulay parang mapinkish. Mapinkish yung dahon niya. Ito. Queen din ito. Ayan. Ito yung mga original na Suksum Jaipong. Yan. Lahat ng pinapakita ko, yan yung mga original na Suksum Jaipong. So, start tayo. Paano ko nililinis? So, as you can see, kasi ano po ito, dito lang po yan nakalagay. Dyan po, outdoor lang po siya nakalagay. And then, meron po akong shade net dito na 80%. So, lahat po ng aking Aglaonema na nakikita nyo po dito are outdoor. So, paano ko po siya minimaintain? Paano nyo rin paano rin ko kayo matutulungan kung ang nahihirapan po kayong i-care yung mga Aglaonema nyo. So, ito po, sa akin po is, ano na po ito, nasa almost 1.5 years na ito, si Suksum Jaipong natin na imported Thailand original po, hindi po ito China, Thailand po talaga ito, galing, ayan. Halos karamihan po, lahat po halos ng aking halaman na collection is Thailand. Wala po akong China. Meron din naman pong ibang China, ipapakita ko yung iba. Pero hindi po kasi maganda yung quality, so from my experience kaya. Yan. So welcome to our 9 viewers. So paano? So as you can see, mga sis, madumi ang leaves niya. So hindi ko pa siya talaga naasikaso. So hindi ko talaga siya nilinis para makita nyo kung paano ko ginagawa ito. So, first thing is, so, ito po yung neem solution spray po natin. So, all organic po ito. Ito po ang aking pesticide and fungicide. Ginagawa ko po ito twice a week. Since, ano po ngayon eh, since rainy season, you do this twice a week. Pag may infestation po, mas ano frequent po. Pero sa akin, since wala akong infestation, rainy season, I do this twice a month. So, bi-monthly po ako nagagawa nito. So, every 2 weeks nag-i-spray po tayo. So, paano ko ginagawa? Ang una ko pong ginagawa, mga sis, is towel. Hindi po ito dump. Dump towel. Pwede rin naman pong dump towel. Ispray ko lang po dyan. Dito ko po i-spray sa dump towel ko. Ang towel ko po is yung ano, yung tawag mo dito, fiber towel po ito. So, malambot po siya. So, ang gagawin ko po dyan, mga sis, is hahaplosan ko po yan. Ganyan. So, as you can see, ayan, ma, kinis na siya. And then, yan. So, harap. Ayan po yung harap niya. Ikot-ikot lang po tayo dyan. So, kasi po yung iba pag ano masyado pong magastos sa neem solution natin ano. So available po yan again on our since marami pong gusto nung aming neem solution, available na po yan sa ating Shopee store. Ayan mga sis, so nakikita nyo madumi. So yan, hanggang dito po sa pinaka ganyan. Ayan.
So, inisprayan ko lang po yan ng mga 2 to 3 spray and then yan. Kukuskusin ko na po yan mga sis. Hindi po ako directly na nag-i-spray sa leaves para po hindi po tayo masyadong magasto sa neem solution. Alam ko po medyo expensive to. Tsaka syempre all organic po itong ginagamit ko. So, ayan mga sis. So again, para po dun sa mga bago, inisprayan ko po itong towel ko ng neem solution spray natin. And then pinupunasan ko po yung mga dahon niya. So ganyan po. Sabihin nyo ang arte ko, pero ito po talaga yung ginagawa natin as a collector. If you really love your plants, ito po talaga yung ginagawa ko. Every 2 weeks po itong pagpupunas na ginagawa ko po sa aking mga halaman. So, later on, ipapakita ko naman yung isa. Ito rin po yung time na nag-i-inspect po tayo ng mga apart from cleaning the leaves, dito rin po tayo nag-i-inspect kung may pest po ba yung mga leaves niya, makikita niyo yung sa likod niya, kung mayroon bang pest, and also, ayan, ito rin po yung time na ginagawa ko yan. And then, ito po mga sis is, inilipat ko po ito doon sa aking, meron po akong nilagay dito na ipa. Naglagay po ako ng ipa dito. Tinry ko lang kung pupula, pero maputla po eh. Iyon po yung result nung ipa. Medyo maputla. So, itong unfurling niya. Yan. So, ayan. So, din. Eh, diba na ano niya na, na napunasan niyo na yung lahat ng dahon niya. Now, yung sa likod, isprayan ko ng yung likod niya and itong kanyang stem. So, twice a week, no? Itong stem niya, isprayan ko na po yan, mga sis. And then, yung likod ng dahon, isprayan ko na po sila. Yan. Watering schedule po natin, ito po is outdoor. Umulan po ngayon, hindi ko po ito winater. Hindi po ako nagwater. Pero, as you can see, pag chinek ko po ito is very... Ayan po, buhaghag na buhaghag po. Floppy buhaghag. Yan. Ang neem spray po natin is ito pong ating malaki is refill po natin is 300 pesos po ito. And then ito po yung test, kung gusto niyo i-test, 500 ml 120 pesos. And then yung ating limited na spray na 500 ml 200 pesos po ito sa Shopee, all available sa Shopee. So ayan. Napunasan na natin. Yung lisasi sa likod is neem solution din po yun. Pag may nakita po kayo dyan na mga puti-puti or itim-itim, ya parang itlog ng ano, mites. Meron po ako nyan, nagkaganyan din po yung aking neon photo. Ito rin po yung iginamot ko sa kanya. And then, tinanggal ko po isa-isa. Tinatanggal ko po talagang ganon. And then, huwag niyo pong kalimutan yung ito pong kanyang pinaka-soil. Yan. So, ayun po yung aking maintenance. Huwag niyo pong kakalimutan na isprayan yung soil ng inyong mga plants ng neem solution kasi nag-start po ang fungus ng inyong mga plants sa soil. Yung iba po air, so kung yung pagpunas natin kanina ng neem solution and pag-spray, yan na yung magpo-protect para dun sa mga aerial fungus na natatransfer sa inyong mga plants. Now, kung hindi po maganda ang aeration ng inyong soil, pag hindi po kasi maganda ang aeration ng soil, magkakaroon din po ng fungus yan. So, I suggest, since syempre ang mahal nitong plant na to, nasa, most likely nasa 2,000 na itong aking plant na ganito. So, minemaintain ko talaga siya. Inisprayan ko rin po. Isprayan nyo rin po yung soil niya ng neem solution spray as a precautionary measure para sa fungus. Kasi po, alam natin, si aglaw, minsan nagfufungus siya dito.
pag meron pong water retention sa inyong stem, nagkaka-fungus. So, kailangan isprayan nyo rin po yan. So, nag-i-spray ako dyan para po protection naman nun sa ating mga stem, fungus dyan. So, pati yung stem, kailangan nyo pong i-spray and then yung kanyang pinaka-soil. Okay, so tapos na tayo dito. So, eto na siya. Finished product ko na yan. So, after, eto worry-free, after 2 weeks ko ulit ito tignan. Okay, kasi ganun po ako, low maintenance, hindi ko naman, syempre mga sis, pag working mom ka, hindi mo naman kayang alagaan yan everyday na inspect and all. So, ayan, naka-weatherproof soil medium po ito, so wala akong ganong problema. Dapat hindi siya mababasa ng tubig. Ma'am Jovelyn, pag first time nyo po lang nag-apply ng neem solution, kailangan hindi po siya mababasa ng tubig. Kasi po mawawala yung solution eh. So, pag first time lang po kayong nag-apply, halimbawa first time, etong plant na to, first time ko lang siyang in-applyan ng ating neem solution, huwag nyo po siyang hahayaang mabasa. Pero kung halimbawa mga third times, fourth times na, kahit hindi na po, kasi yung film ng neem film niyan or neem oil niya, nakaretain na dun sa leaves niya. So, nagre-repel na siya ng water. So, hindi mapapansin mo, mabilis dumulas yung mga water droplets dyan kahit maampiyasan siya. Lalo na po itong suksumjay pong very particular. Ang dahon po nito, ayaw niya ng merong water retention. So, pag umuulan or nasa outdoor, kailangan po is talagang kailangan ko talaga ng neem solution since spray kasi naka-outdoor ako. Naaampiyasan po ito ng ulan, yun din po yung protection niya sa water droplet. Kaya hindi ako namamatayan or natutuyuan ng dahon. Marami pa rin siya. Ang napakadalang pa naman po nitong magbigay ng dahon. Once a month lang siya nag-unfurl. Sobrang laki po ko talaga siya. Sobrang laki. Kung susukatin ko po ng palad ko ito. Kasing halos kasing laki na ng palad ko ang kanyang dahon. Ayan po yung suksumjay pong ko na King Suksum. Yan. Ma'am Edna Olerio, pwede po. Available po ito sa ating Shopee store, Plantaholic PH. Nakapost po yan. Add friend nyo po ako. Ayan. So, tapos na tayo dito kay Suksum. King Suksum or Hello Kitty. Hello Kitty ang tawag nila dito eh. Ayan. So, tapos na ako. Okay na ako dito for 2 weeks. Kahit hindi ko na siya inspekin, ready na to for rainy season. Na yan, kasi rainy season, no? So, okay na siya. Lipat naman tayo. Ito naman yung isa. So, ito yung susunod ko na suksum. So, ito yung suksum. So, baka nagtataka kayo paano ko napapalaki ng ganyang kalaki yung dahon. Ipapakita ko pala yung fertilizer. Maglalagay din pala ako ng fertilizer. Wait lang. Balik natin si King Suksum. Maglalagay po ako ng fertilizer sa kanya ngayon. So, paano ko po siya lalagyan ng fertilizer? Ang fertilizer ko po is 14-14-14 with sulfur. Yun po ang aking fertilizer. Ang itsura po niya mga sis is ganito po. Ganito po ang itsura ng fertilizer ko. Ayan. So, kulay puti, granules lang po siya. So, what would be the best way? Yung iba, sabi, ibudbud lang, diba? So, eto na po, ituturo ko sa inyo kung paano ko siya ginagawa. Kukuha lang po ako ng isang piraso, lalagay ko lang po dito sa gilid. Dito po sa pinaka gilid po ng kanyang, 5 piraso lang po yung ilalagay ko dyan. 5 piraso sa pinaka gilid. 3, 4, mumurahin lang po itong fertilizer na to. Yan, 5 pieces lang po, yun.
Okay na po yun. Ayan, nakita nyo po sa gilid lang. Huwag po kayong maglalagay ng nandito at nakabudbud at ubod ng dami. Hindi po, the more the merrier ang fertilizer. Kung gusto nyo lumaki yung halaman nyo, isipin nyo, ay, lalagyan ko ng maraming fertilizer. Hindi po. Pag ganito po yung mga pag-aglaw po ang halaman nyo, mainit po yung fertilizer. So, ganun lang po karaming fertilizer ang kailangan kong ilagay. And I do that once a month. Pag tag-ulan, fertilizer once a month. Pag summer, hindi po ako naglalagay ng fertilizer. Yun. So, sulutin nyo po habang malamig ang panahon, pwede po kayo mag-fertilizer once a month. Pag nag-summer na po, wag na po kayo maglalagay ng fertilizer kasi po madali pong masusunog ang mga dahon ng inyong aglonema kasi mainit po sa aglonema or sa halaman niyang mga fertilizer na yan. And kung napansin niyo po, ayan lang po siya, nasa gilid lang po. Dito po ako naglalagay sa pinakagilid lang po, away from the plant. Yan. 5 pieces lang po yung inilagay ko. So, enough na po yun para sa aking halaman. Hindi po kailangan bunsol na bunsol, sobrang dami. Kung kayo po ay gumagamit ng Osmocote, slow release na mga fertilizers, ganun din po. 5 pieces is enough dito po sa rim away po doon sa inyong plant. Dito lang po siya sa pinaka. Ayan. So, ayan po yung ginagawa ko. Kung nagtataka po kayo or nagtatanong kayo paano napapag-grow yung mga aglaw ko ng ganito, ayun po, ang paglalagay ko po ng fertilizer, fungicide and pesticide po is the neem solution spray. Ayan po, ito po yung ginagamit ko na pesticide and fungicide po sa kanila. So, next tayo. So, ayan na. Okay na. Yun na. Ganun na ganun din po. Next naman, gusto nyo si Pink Princess yung i-next ko. Pwede rin po. Kung gusto nyo po yung Prince of Orange ko, pwede rin po. Pero eto muna tayo kay aglaw muna tayo. Since puro mga aglaw lovers yung mga nandito. Ma'am, bakit unti-unting nalalagas ang dahon ng aglaw? Anong gagawin ko po? Salamat. Ma'am Junaline, pag unti-unti pong nalalagas yung aglaw nyo, i-uproot nyo po and then check nyo po kung healthy yung roots. Paano ba malalaman kung healthy yung roots? Ang healthy roots po ng aglaw is kulay puti. Kulay puti po and brown. So, dapat po meron kayo laging new roots pag nag-uproot kayo. So, ayan po mga sis, meron akong lagas na kulay dilaw. So, ito po, since matagal akong hindi nakapaglinis ng halaman, hindi ko po, tatanggalin ko na po ito. Hindi ko po ito iintayin na mabulok. Kasi po, pag nabulok po ito, baka magka-fungus pa. And also, pwede ko pong tanggalin. Kung hindi po kayo naglalagay ng fungicide and pesticide or neem spray, ito po, pwede nyo nang tanggalin. Tulad ko po, work from home mama ko, marami po akong ginagawa, hindi ko po kayang inspeksyonin araw-araw, tatanggalin ko na po to. Ayan. So, kung i-check nyo po, sobrang bilis lang po kasi dry na po talaga yon. So, hindi ko na siya iintayin na maging brown na brown. Hindi na ako manghihinayang dito sa isang dahon na to. Kasi itong dahon na to, pag nabulok ito, may water retention ito eh. So, baka may sakit ito. Ayan, may mga pekas-pekas. Baka may fungus ito. Tanggalin ko na dun sa main stem niya para sigurado po tayo. Okay? Good afternoon po sa ating 9 viewers. Magandang hapon po. So, ayan, tinanggal ko na. And then, ngayon, pagtanggal ko, i-inspectin ko po yan kung may pest. So, paano po ba inspectin kung may pest? Baka may puti-puti. Wala naman. Wala naman tayong mealybugs. Tapos, dun sa stem niya, sisilipin niyo, baka may itim or mealybugs. Wala naman. So, all okay naman siya. So, feeling ko is, talagang kailangan niya lang talagang magbawas ng dahon niya kasi meron akong tatlo na bago. Merong mga masyadong marami rin naman yung dahon niya eh. So okay lang. Napabayaan ko talaga mga sis, hindi ako nakapag spray, nakapag linis.
may namatay po kasi sa family namin. Hindi ko po talaga sila naalagaan. Halos isang buwan. So, after a month, ayun, nalagasan ako ng 100. But okay lang yan. So, paano po ulit yung pag-apply ng fungicide and pesticide? So, again, lilinisin ko po muna yung dahon niya. Kasi po, pag hindi niyo po nilinis yung dahon niya, hindi niyo ma-check thoroughly kung may sakit ba yung plant or whatever. So, ayan, spray lang po yan. Dalawa, tatlong spray. And then, ito pong towel na in-sprayan ko, ayan po yung ipanglilinis natin sa dahon. Ayan. No pain, no gain. If you're saying na ginagawa ko to sa lahat ng aking aglaw, opo, ginagawa ko po talaga siya. Collector po kasi ako, so I need to take care of my collection. So, ayan po talaga. Para po kayo nag-aalaga rin ng inyong mga anak. Ayaw nyo nang madungis at marumi. Kung gusto nyo pong bigyan kayo ng magandang mutation at maging healthy yung mga plants nyo, we really need to give time and effort dun sa ating mga plants. Lalo na, ito sa akin, aglaw. Hindi naman po mura tong aglaw na to. This plant will cost you na mga around 1,500 na po itong gantong kalaki na suksumjay po. Malaki na po ang leaves nito. So, hindi nyo na po ito mabibili ng less than 1,000 pesos. Kung meron man po, most likely unstable po iyon. Ito po kasi are stable already. So, ayan. Napunasan ko na silang lahat. So, nakita nyo yung difference ng nalinis at hindi. Makintab na siya. So, meron na ulit siyang solution. Neem spray solution. Okay na siya. And then, next kong gagawin is, i-sprayan po natin yung likod ng kanyang dahon. Kasi, huwag niyo pong kakalimutan yun. Pag nilinis niyo yung harap, pati po yung likod, kailangan niyo po yung sprayan. Kasi dahon pa rin po yan. So, ayan. Isprayan ko lang po itong likod ng dahon niya. Kasama na po yung stem and kasama na po yung lupa. Spray. Ayan, okay na po siya. And then, lalagyan ko na po siya ng fertilizer. So, again, ayan pong ganyang kalaki, kahit apat na piraso lang po yan. Ito lang po yung ilalagay kong fertilizer. So, paano po ulit? Doon po ulit sa sides niya. Ilalagay ko lang siya sa side. Away from the plant. Ayan. Once a month ko po itong ginagawa. Away from the plant. Hindi po yung basta binudburan nyo, mga sis. Hindi po yun yung tamang pagaglagay ng fertilizer. Na ano lang kayo, na tansya-tansya lang. So, wag nyo pong gawing tansya-tansya. Kasi po pag tansya-tansya rin po kung mabubuhay or gaganda yung plant nyo. So, ayan po. 4 pieces po yun. 4 granules lang po siya ng 14-14-14 with sulfate. With sulfur. Ayan, pinunasan ko na rin yung kanyang pinakapat. Ito po, umulan po ngayong linggo. So, hindi ko na po siya didiligan. Pag rainy season po, kahit once a month lang po kayo magdilig sa aglaw nyo, pwede po. Ang ibibigay lang po sa inyo ng aglaw is, pag less watering po kayo during the rainy season, mas mapula po ang dahon. Pag frequent po kayong mag-water sa mga aglaw nyo, puputla. Medyo maputla po ang dahon. So ako, kahit once a month ko lang sila diligan, okay. Kasi mas gusto ko po mapula yung dahon nila. Ayan. Ayan po. So okay na po yun. May fertilizer na siya. Ayan. Okay. So, ito po si aglaw suksumjay pong. Ayan. Galing po siya sa gantong kalaki, mga sis. Gantong kalaki lang po siya. Ayan. Ayan po yung original size niya. Ito na po siya ngayon. So, from this size to this size, mga 1 year and 1 year na po itong isa na to. Ito po, mga ano pa lang to. 7-6 months. Pero purely stable na po ito. Hi! Ay, sandali. Tawagan natin. Nasa kabila. Hi! Lalaro ka? Hindi ko naman siya pa-uwi rin kami. Ano? Nasa kabila. Pakibigay na lang ito sa kanya. Ito yung phone.
Okay, thank you. Ay, wala pala si Ate Ana dyan eh. Bye, Sap. Nasa kapila. Bye, Sap. Buti na lang, hindi umuulan. Ingat kayo. Ayan, may konting bisita lang po tayo. So, ayan, ganito po siya kalaki. Ngayon, eto na siya. So, yun lang po yung ginagawa ko. Eto po, kung mapapansin nyo po, may mga damage po yan. Kasi eto po yung mga, imbis na ibenta ko sa inyo, inaalagaan ko na lang po. So, ayan, ganyan na siya kalaki. Eto, wala tong damage. Ayan. Anak-anak na sila, yung iba anak na. So, eto po, kung gusto nyo pong bumili, eto po, 750 po ito. Fully acclimated po ito sa Luzon, and this will be shipped along with the pot. So, bye! See you! Oh, stable na po siya. So, kahit hawakan ko po siya dito, purely stable na po itong. Nag-iisa na lang po ito eh. So, ayan. Kung gusto nyo bumili, ayan. And then, next ko po is ito. So, I have my pink princess. So, baka isipin nyo kasi pang aglaw lang. So, ganun lang din po yung ginagamit ko. So, ang aking pong pink princess, ang potting mix po nito is soilless po ito. Soilless po tayo dito kay Pink Princess. Nung nakuha ko po yan, meron akong unfurling na bago. Oh. Ayan. May unfurling leaves ako. Nung nakuha ko po ito is maliit lang yung leaves niya. And then, hindi rin madalas mag-unfurl to. So, ayan. So, paano ko siya gagawin? So, again, mag-i-spray po ulit ako. So, hindi lang po yan sa aglaw. Lahat po ng plants ko, ganyan po yung ginagawa ko. So, si Pink Princess with citronella po yung solution natin. Ayan. Ayan. Pure organic po yung inilalagay ko. So, kahit... Ayan, si Pink Princess. Papakita ko po yung aking ano. Ito, wala pa tong ano pa lang po ito sa akin. 3 months pa lang tong Pink Princess na to. Pero, nadagdagan na po siya ng... ito po, new unfurl lang po niya to. Ito po, ito po, original leaves niya. Tapos, ito. Ayan. Since imported po ito, hindi po siya, ano, yung pong dalawang leaves na kasama nito, natanggal na. So, ito po, ang natitira na lang sa original niya, ito, tsaka ito, dalawa na lang. Ito pong isa na to, kung mapapansin nyo, new leaves niya po ito. And then, yan, since konti lang naman siya, pati yung likod po, punasan nyo. Pinupunasan ko rin po yan. And, susunod po natin is yung stem. Yung stem po niya. And then, yung kanyang soil. Spray niya po yan. Ayan. So, ayan, okay na po yan. Itong ating Pink Princess. And then, ito po, hindi ko po ito lalagyan ng fertilizer. Since konti lang yung dahon niya, apat lang yung dahon niya, and may unfurling siya, hindi ko muna gagalawin. Hindi ko siya lalagyan ng fertilizer kasi feeling ko healthy naman yung aking soil medium na nilagay. Tsaka 3 months old pa lang siya, so hindi ko na kailangan ng masyadong maraming fertilizer. So, ayun mga sis, the natural, the better. Less fertilizer po, mas maganda when needed lang po. So, yun pong aking dalawa, kaya ako nilagyan ng fertilizer is June na po talaga sila. Ito pong si Pink Princess, feeling ko hindi ko siya kailangan lagyan ng fertilizer kasi nag-unfurl naman siya. Oh. Meron akong unfurling. So, meron akong panglima. And then, meron din ako kasing patubong mga aerial roots. Ito po is pang mga philodendrons. Pag meron kasi ako nakikitang aerial roots niya, ayoko pong lagyan ng fertilizer kasi mainit po sa lupa yon, baka masunog yung aking mga aerial roots. So, intayin ko muna na lumaki yung aerial roots niya. That's the reason bakit hindi ako maglalagay ng fertilizer. Okay? So, yan po. Wag po kayong masyadong lagay ng fertilizer kasi hindi naman po talaga kailangan minsan. Malalaman nyo pa pagkailangan nyo ng maglagay ng fertilizer pag hindi na po laging nagkakaroon na ang unfurling na leaves. Pag konti lang po yung unfurling leaves nung plants nyo or hindi na siya nagbibigay ng leaves every 2 weeks or every month,
Depende po kasi sa klase ng halaman eh. Pag napansin nyo po na hindi nagbibigay ng unfurling leaves, wag po kayong magbibigay ng fertilizer. It's a no-no. Maglalagay lang po kayo ng fertilizer pag may unfurling na po kayo. Okay? At stable na po yung plant. Lalo na po kung bago lang po yung plant nyo at walang unfurling leaves, hindi pa siya stable, huwag nyo po siyang lalagyan ng fertilizer. Kailangan ma-acclimate muna po sa area nyo bago nyo siya lagyan ng fertilizer. So next po is yung, pakita ko yung Prince of Orange ko. Ito naman, papakita ko sa inyo si Prince of Orange. Medyo malaki po ito. Ayan ang aking Prince of Orange. Nag-start po siya. Ang original po niyan is tatlo lang yung dahon niya. 1, 2, 3. Tapos ganito lang siya kalaki. Ngayon malaki na siya. Ayan na siya. So Prince of Orange naman po tayo. Ang soil medium ko po again is soilless. Ito pong puti na nakikita niyo po dyan is diatomitized earth po yan. Para po sa langgam. Nilagyan ko po siya kasi pag wala po kasi tayong ipa, nagkakaroon po siya ng ipa. Pag wala po kasing nilagyan, ayan, tinanggal ko rin siya. Ito. Ito po is yung galing dito. Ito po yung nag-unfurl na isa, o. Ito po yung kaka-unfurl lang niya. Ito kaka-unfurl lang niya, so ready na. Ito po, hindi ko po ulit lalagyan ito ng fertilizer kasi meron pa akong mga unfurling leaves niya. So, nabibigyan niya ako ng unfurling. Hindi niya kailangan ng fertilizer. Ang gagawin ko lang po is, again, lilinisin ko lang po siya at lalagyan ko siya ng fungicide and pesticide by spraying the neem spray. So, again, ito po yung towel natin. Spray ko lang po ulit. Yan. Yung iba po kasi, bebentahan kayo ng neem spray. Sabihin sa inyo, oh, okay, spray nyo po yan. Hindi po. If hindi po tama yung pag-a-apply nyo ng neem solution spray, useless din po yan sa mga plants nyo. So, ayan. Pinunas ko po siya. Yan. O, diba? Makintab na. So, ito naman. So, next, malalaki po ito. Medyo malaki po ang dahon nito. So, ayan, ini-inspect ko na rin po dyan kung meron po bang pest ang dahon, kung meron po ba siyang mites or fungus or kung meron po bang spider web. Kasi po, nakakakos pest din po yung mga spider dyan sa inyong mga halaman. Nakakapag-cause po ng dryness ng leaves yung mga spider web. So, kailangan nyo pong tanggalin pati po yung itlog ng spider. Nache-check na po yan. Yung likod po, kinakapa ko kung meron din po yan. So, ayan. So, medyo malaki yon. Spray ulit ako. Dalawang spray. And then, ayan. So, again, lahat po ng ornamental plant ko, pare-pareho lang po ako ng ginagawa. Whether aglaw or tulad nito, Prince of Orange, ayan po yung ginagawa ko. Makikita nyo po talaga yung difference. Pag tubig po yung pinunas nyo, babalik lang po yung puti. Pag neem solution po, makintab po siya forever. Ito, matagal ko itong hindi napunasan eh. 1 month mahigit. So, ayan. So, ayan, meron na siyang protective film. Tapos, ito naman, bagong unfurl ko to, kulay orange pa siya. So, ayan. Makikita nyo yung difference talaga pag alaga sa neem solution yung plant nyo. Ayan, oh. Tignan niyo yung difference ng may neem solution sa wala. Dali, iaangat ko para makita nyo. Ayan, eto wala pa tong isa na to. So, lipat natin. Etong part na to, wala pa to. So, pupunasan ko rin po yan. Ang aking pong demo na halaman is Prince of Orange. Ito po yung proper way ng paggamit ng neem solution spray sa inyong mga plants. Kung hindi nyo po alam, ayan na po, pinakita ko na po kung paano po siya ina-apply. So, towel. Ayan. Pinupunas ko po siya. And then, bakit kailangang punasan? Dito nyo po makikita kung may pest, mealybugs. Ayan, parang meron akong nakitang mealybugs. Ayan, oh.
Mga sis, may milibag yung aking Prince of Orange. So, kailangan i-check ko yung, i-check natin yan. Ipapakita ko sa inyo mga sis. So, at least, ngayon nakita ko may milibags yun. Kailangan ko ngayon i-watch out yung mga milibags kung may makikita pa ako dito. But anyways, yung pong neem solution na inilagay ko is protection po yan sa milibags. Medyo matagal ko po itong hindi na-sprayan at napunasan. Kaya normal po yun. So, ayan. Medyo gagawin ko pong generous ang paglalagay po. So, inspecting ko po ng milibugs. Etong stem niya, wala naman. Eto, meron. So, ispray na po natin yan. Yung kanyang stem. And yung kanyang soil medium. Kailangan po isprayan nyo rin po yan kasi baka may mga... Ito po medyo marami akong ilalagay kasi may milibugs ako na nakita sa kanya. So, ayan. Generous na yung paglagay ko sa kanya kasi may milibugs. And yung mga stem niya, pinupunasan din ko po yan. Ayan po. So, ayan mga sis. Gantong oras po yung tamang oras ng paglalagay ng mga neem solution spray. So, itong bagong unfurling niya, diramihan ko po yung pag-spray kasi po, mas bata yung inyong leaves, mas gusto po ng mga insects yan. So, mas marami po akong nilagay na solution dito para po hindi siya masira. Ayan. And then, as they grow, ayan na siya. So, nakita nyo na yung difference. Ang laki po talaga ng... Ayan. Ang laki ng... difference. Ayan. Ang laki ng difference ng merong neem solution spray sa wala. Ayan. So, ayan po yung ating Prince of Orange. Yung isusunod ko naman po, yung Monstera Deliciosa ko naman po. Marami pa akong pupunasan na aglaw. Pero ipakita muna natin yung ibang ornamental plants para makita nyo na lahat talaga ng ornamental plants pwede dito. So, ito po yung aking Monstera Deliciosa na juvenile. So, tignan natin. Tinanggal ko yun. Tinanggal ko po yung nag-iitim doon. And then, isprayan ko po yan ng neem solution. Just in case na, para ano, bukas kasi yung pores nito eh. So, kailangan lagyan ko ng neem solution. So, ito po yung pinaka-ano niya. Nilagyan ko po. And then, medyo malaki po. Ayan po yung... meron akong unfurling. So, lahat po ng mga plants ko na may unfurling, hindi po ako naglagay ng fertilizer. Maglalagay lang po kayo ng fertilizer pag hindi po wala pong unfurling yung inyong plant. So, kung walang bagong dahon, nun lang po kayo maglalagay ng fertilizer. And again, same lang po yung nilalagay ko. Slow release po na 14-14-14 with sulfur. So, ayan ulit. Ayan mga sis, ito siya. And then, layuan natin kung makikita nyo pa, ayan. So, ito, meron pa talaga siyang ano ng ulan, no? Ayan, punasan natin siya. Yung iba po, pag bumili po kayo ng ganto sa mga plant shop, yung iba po may calcium. Fungicide din po yun. Kaya lang, gusto nyo ba na may calcium na puti yung inyong plant? Syempre, hindi naman, no? So, mas ano pa rin po talaga. Mas recommended pa rin po talaga ang neem solution spray. Fungicide and pesticide pa siya. So, ayan. Etong isa ko na pinupunasan, ito yung aking may fenestration na ito. Ayan, so iyan yung aking pinupunasan ngayon, yung may fenestration. Pinupunasan ko rin po yan mga sis. Pare-pareho lang po yan. So, Monstera Deliciosa na po ako. Papakita ko po mamaya yung photos. Papakita ko rin po yun. Kaya lang yun, ang lagu-lagu na nun mga sis. Ang laki pati ng dahon. So, eto po, nakikita nyo mga sis, etong stem na to. Pinupunasan ko rin po yan.
Monstera Deliciosa po ito ha. Etong aking ano. Wala pa akong aerial. Nag-iintay ako kasi ano to, juvenile pa ito eh. So, nag-iintay pa ako na, nag-iintay ako na magkaroon siya ng aerial. So, meron naman akong unfurling. So, healthy naman siya. Ito mula nung nakuha ko siya, binigyan na ako ng 2 dahon nito. Binili ko to nung birthday ko eh. I bought this nung birthday ko. Oo. Yan. Then ito. Itong isa may fenestration na rin ito. Kaya lang maliit lang. So, ayan siya. So, kung may calcium po yung nabili nyo na ganito, syempre, ang pangat naman, may puti-puti, parang pulbos. Ano po yan? Fungicide po iyon. Pero, syempre, of course, ayoko naman ng kulay white yung aking, ano, yung aking Deliciosa, diba? Dapat kulay green siya kung Monstera siya, diba? So, ayan na po ang itsura ng ating Monstera Deliciosa na meron na pong neem solution ang dahon. Nalinis na po na. Yes, Ma'am Novsky, restock na po tayo dyan. So, hindi lang po ito pang aglaw. Lahat po ng ornamental plants natin. Ayan. And then, again, isprayan ang yung kanyang stem. At huwag kakalimutan, mga sis, ang kanyang soil. So, gagawin nyo lang naman po ito twice a week. Pag ano po kasi pag kailangan nyo po itong gawin, ay twice a week, twice a month. Kailangan nyo pong gawin yan twice a month kasi prone po sa fungus ang mga halaman natin pag tag-ulan. Lalo na po ngayon, tropical ang weather natin. Is kailangan po nyan, frequent po yung pag-i-spray nyo. Kung kaya nyo pong mag-spray once a week, mas advisable po yun once a week. Pero yung pagpupunas po is every other week ko po yan ginagawa. Every 2 weeks po. So, ang ulit kanin ito isa katapusan na. Yan, 15 katapusan. Yan. So, nakita niyo yung difference pag, makikita niyo talaga yung difference pag ano, pag alaga ng neem solution. Yan. At saka ano, maganda yung kulay. Yun yung napapansin ko. Kasi wala po akong ibang nilalagay na pesticide dito. Maganda yung kulay ng mga plants. So, i-move ko na po tayo. Move tayo. Gusto nyo yung local naman? Sige, yung local ko naman na ano. Ang ipapakita ko sa inyo yung local ko na... Ito mga sis, local plant lang po ito ha. Ayan po ang aking pink cochin. Ang pink cochin ko po mga sis, maniwala kayo o hindi. Kulay red na po siya, pero pink cochin po ito. Dali, atataas natin yung aking stand. Pink cochin po siya na local. Ito po yung dito lang sa Pilipinas. Ayan, local variety po ito, hindi po ito imported. So, ayan na po siya. Ito po ang aking pink cochin, local. Pero kung mapapansin nyo mga sis, napamutate ko na siya. Mutated na siya na pure red na yan, no, mga sis. Nakamutate na siya ng purely red. So, ganun lang din po yung maintenance na ginagawa ko sa kanya. Same din po ito ng aking imported. So, ayan, pupunasan natin siya. Ito na ulanan ito. Pupunasan ko po para ma-check ko rin po for pest, fungus. Ayan, pupunasan po natin isa-isa yan. Ayan. And ito po, hindi ko rin po ito lalagyan ng fertilizer kasi nakikita nyo naman po ang dami. Ayan, tapos meron ako ditong nakitang tuyo. Tatanggalin ko na to mga sis. Huwag nyo nang intayin na maging bulok yon kasi magkakos lang lalo ng fungus yon pag mabubulok. So, tatanggalin ko na yon.
Hindi na ako manghihinayang. Ayan, may unfurling pa ito mga sis. O, may unfurling ako dito. So, hindi mo kailangan ng fertilizer dito. Kailangan lang ito punasan ng neem solution at sprayan para gumanda. Ang napapansin ko mga sis is pag-alaga po ng neem solution is mabilis pong pumula yung mga plants nyo. Kasi po nagre-resist siya ng ano ng water sa leaves. So na i-stress, nagpupula siya, mabilis siyang magpula. Kasi lahat po ng lahat po ng mutation ng aking mga plant puro pula. Ito po pink pero pula pa rin yung kanyang mutation. So hindi ko po alam kung anong ginawa ko dyan, pero pula po yung mutation ng aking pink cochin. Ayan, kita nyo naman mga sis, ito pink. Kita nyo naman mga sis, kulay pink, pero nag-mutate siya ng kulay pula. Ayan. So, ayan mga sis, ito, hindi ko pa ito napunasan. And then, of course, para protected sa fungus, again, and pest, para wala akong problema, hindi ako mag-worry sa kanya. Kasi syempre, sobrang laguna nito mga sis. Ang pot na pinaglalagyan nito is, malaki na po ito. Siguro nasa 5 na to. 1, 2, 3, 4, 5. 5 na po yan. Galing lang po sa isang stem yan. Meron po akong for sale nito. If you want, meron akong isa doon na inalis nung nirepat ko yan. Ipapastable ko lang. So, lastly is, spray po ulit ako dito. Eto, meron akong yatang tinanggal dyan. Tanggalin ko na rin yan. And then, spray. Spray. Siyempre, malaki yung plant nyo. Ayan. Spray ko rin siya. And then, yung pong soil. Huwag nyo pong kakalimutang sprayan yung soil nyo. Mga 2 to 3 spray lang pwede na. Pero ako kasi, para sigurado, bihira lang kasi rin ako maglinis ng mga plant at every 2 weeks. So, ayan. Ayan po mga sis. So, kung ngayon lang po kayo nakakita, ito po local na pink cochin. Pero mutated na po siya pag maganda ang pag-aalaga nyo at lagi nyo pong pinupunasan ng neem solution spray, baka maging katulad rin po nitong sa akin na kulay pula na. Ayan. Pink cochin to red, hindi ko na alam, para na siyang suksumjay pong kung titignan mga sis. Diba? Pero local lang po ito na pink cochin. Ayan. Ang susunod ko pong ipapakita is yung sinta. Si sinta na malaki rin ito. Ay pala, yung aking Big Roy. Papakita ko muna si Big Roy kasi nasa mas malapit si Big Roy eh. Local na Big Roy ko mga sis. Ito po, mutated na rin po. Fully mutated na siya. Kulay red na rin. Mutated na po ito na Big Roy. Ang original leaves niya po, ito o. Ayan po yung original leaves niya. Ito po yung original. Napamutate ko na po siya ng kulay red. Red na po siya mga sis. Mga sir. So, yan. So, paano po ulit yung care tips niyan? So, again, neem solution spray. Ito po, hindi ko po ulit lalagyan ng fertilizer kasi meron akong unfurling. So, lahat po ng nilagyan ko ng fertilizer today is yung mga walang unfurling leaves. Okay, so, ayan. Balik tayo sa mga aglaw. Pupunasan ko po ulit yan. So, pag sinasabi nyong hindi totoo na pinupunasan ko po talaga lahat ng dahon yan. Para ma-check nyo po kung may mga, makikita nyo po kasi makakapal nyo pag hinahawakan nyo lahat ng dahon. Kung mataba ba siya, ito medyo manipis ang dahon ngayon. So, pero hindi ko pa rin po lalagyan to ng fertilizer kasi may unfurling pa ako eh. Maglalagay lang po kayo ng fertilizer pag wala ng unfurling. Okay? So, makikita nyo po yung difference ng napunasan na natin at sa hindi pa.
Kitang-kita nyo naman talaga, oh. Ito po, hindi pa ito napupunasan. Punasan ko siya. Mga tatlong spray lang ng neem solution yun. Spunas-punas. Ayan. Ito parang natutuyo itong sa dulo. Pinapalitan na niya ng ano. Nagpapalit na siya ng, pansin ko, nagpapalit na yung mga batik-batik niya na mga pla, na ano. Ito yung original leaves niya eh. Ayan. Nagpapalit na siya ng kulay pula. Ito na po yung binibigay niya sa aking mga bagong dahon. Ayan o, kulay pula na po. Local po ulit ito na Big Roy. Ayan. So, ayan na. Napunasan na natin siya lahat. Okay. Napunasan na natin. And then, spray po ulit ito. Spray. Yung mga tangkay at likod po ng dahon. In-sprayan ko po yan. Ito po, yung ganto po natin nakalaki. 500. Ano lang po ito. Maliit lang po ito. Ito yung aking pinakamaliit na bottle. Ito po, good for mga, kaya nyo nang gamitin for 2 months yon, yung gantong kalaki mga sis. 250 ml to, kaya na to ng 2 months. Or more pa. Kung maliliit lang po yung mga halaman nyo, eh, ito ang dami kong collection eh. Oh. Kung konti lang po, baka tumagal pa ng 5 to 3 months. And then, every time po nagagamitin, i-shake. Yan. So, ayan, spray ko na siya, okay na siya. So, well-maintained na to. After 2 weeks ko na lang po ulit yan. Babalikan, titignan, inspectionin. Pero, ayan na po yung fully cleaned, fully, meron na pong fungicide and pesticide yung ating Big Roy. Yan. I-compare po natin siya. Ito po yung local na Big Roy. Ito yung isa ko na Big Roy. Unmutated po ito. Papakita ko rin sa inyo. Unmutated siya. Tignan nyo yung itsura. Malaki kasi. Ayan. Kung iche-check nyo po ang itsura, ito po yung unmutated. Ito pong isang pula, ito na po ang mutated na Big Roy. Ayan. So, kitang-kita nyo yung difference, diba? Ayan. Fully mutated na po ito. Solid red na po yung binibigay niya sa akin. While as itong isa na to is, ito po bigay lang po sa akin to ng kaibigan ko. Kasi sabi niya, hindi niya daw mabuhay yung mga aglaw niya. Ibinigay na lang niya sa akin. Sabi ko, okay, bigay mo na lang sa akin, papagandahin ko. So, ayan po, hindi pa siya nag-mutate. Pero feeling ko, malapit na siyang mag-mutate sa akin kasi pumupula na rin po yung dito niya. So, as you can see here, ito po yung nung nakita ko po siya, ito po nung nakuha ko siya, oh, so madumi po yung mga barks niya. So, lilinisin ko po yan. Pag nag-i-inspect po kayo ng mga plants nyo, lilinisin nyo po itong mga barks. Kasi po, dito po nagtatago yung mga fungus, mga pests. So, as much as possible, linisin nyo po itong mga barks niya dito sa kanyang, yan. Hinihimas-himas ko lang po siya. And actually, ito pwede ko na itong ipropagate to kasi may aerial roots na, oh. Pwede ko na itong tanggalin ito at ipropagate itong pinaka-tampok na to. Pero I'll show it on a different, ano, on a different occasion. Pero yun po, kailangan ito po. Kung meron po kayong gantong aglaw, linisin nyo po ito. Himasin nyo lang po. Basa po yung kamay ko ng towel. Himasin nyo lang po yan. Tanggalin nyo po palagi yung mga, ayan yung mga kulay brown-brown dyan. Huwag nyo pong i-ignore yan. So, kahit local po. Ayan. And then, tulad nito, ito po, oh, dry na siya. So, tatanggalin na natin yan. Huwag na po kayo manghinayang dun sa nag-iisa na yon. May reason po kung bakit yan namamatay or nagdidilaw. So, ayan po, tinanggal ko na rin. Ayan. So, tanggal na siya. Ito, sira po itong isang dahon na to. Sira, pero okay lang yan. Tatanggalin ko lang to. Ayan. Hindi ko pa rin po siya aalisin. Sayang naman eh. So, ayan. Hindi po porkit pangit yung dahon, tanggal agad. Hindi naman po.
ganon. Siyempre, lahat naman po ng halaman, minsan nasisira yung dahon. I-maintain nyo lang po, intayin nyo po talaga siyang mahulog. Ha? Ganyan. So, again, local, spray po ulit tayo ng solution dito sa ano, mga tatlo, apat. Pupunasan natin siya. Check natin kung meron pong mga mealybugs, aphids, or any pest na pwedeng snail. Ito pong sa akin, wala pong snail dito kasi soilless po ang aking mga halaman. Soilless medium po iyan, ang aking soil mix, kaya wala po akong snail. Hindi po akong nagkakaroon ng snail dito kasi soilless ang aking medium. Ito, meron na siyang dalawang baby. Ipapakita ko later yung aking mutated na Roy na available for sale. Pwede ko nang i-for sale yun if you like. Pero maliit lang pa siya eh. Gusto ko sana medyo padamihin pa yung dahon. Kaya lang, ano na, mutated na kulay pula na siya. And then meron din po ako mutated na sinta. Isusunod ko yung sinta naman. Ayan. So again, may unfurling tayo. Hindi ako maglalagay ng fertilizer. Maglalagay lang po again ng fertilizer pag walang unfurling. Okay? So again, spray. Natin to. Baka may mealybugs, may puti. Ayan. Ayun. May mealybugs ito mga sis. Pakita ko. Kumuha lang po ako ng pangsungkit. Ito po may mealybugs, oh. Ayun, papakita ko. Ito mga sis, ang mealybug. Ayun. So, dun siya nakalagay, sa sulok. May nakuha akong mealybugs dito. So, ito po, ihiwalay ko na po agad ito. Bigay kasi ito sa akin, eh. Hindi ito yung... hindi ito sa akin lumaki, kaya may mga ganyan pa yan. Mga second time, third time, tinitignan ko po kung meron pa. Ito po, mga sis, meron pa siya dito. Ayan, ito o, meron pa siya dito. So, susungkutin ko ulit ito. Ayan po o, meron pa ulit. Ayan po yung mga buti na lang din at naipakita ko sa inyo. Ito, para makita nyo kung ma-update ko kayo. Ayan, o. Oh. Ayan po, mealybugs po iyan. Ayan. Close up. Kung ngayon lang po kayo nakakita ng mealybugs, dapulak po. Sa Tagalog, ayan. Dalawa na yung nakuha ko. Nako, delikado tayo dito. Ayan, meron pang pangatlo. Ito pa po, oh. Ayan. Ito po yung pangatlo. Paano po inaalis, no? Paano natin maiiwasan? And then, ito pa. Ito, meron pa rin po dito. Ayan. Ito, buhay na buhay. Ayan po yung mealybugs. Ito po, bigay lang po sa akin to ng kumari ko, hindi po ito sa akin. So, ayan po. Ito po, trisin na natin siya. O, ayun, pinatay ko na siya. Ito, papatayin ko na rin ito. Ay, nako. Ayan, namatay. Ayan, ay, ito po, oh. Papatayin niyo po siya, ganyan. And then, ano yung gagawin kong kasunod? Diba po? So, since ito po ay hindi sa akin tong pot na to, lalagyan ko po ito ng furadan. So, ito na po yung mga pwede niyong gawin. Since nakita ko may mealybugs, lalagyan ko na po ng furadan yung kanyang pinaka
Ito po, furadan yung pinaka-soil. Yan, dyan ko lang po, itatakta ko lang po dyan sa soil niya. Yung furadan, systemic pesticide po yan. First time lang po kasing malalagyan ng furadan yung aking halaman ay itong aglaw na to. So, nilagyan ko ng furadan. And then, yung pong eto, lalagyan ko po yan ng neem solution. Neem solution po. Hanggang po doon sa kanyang soil. And then mga sis, ito po is ihihiwalay ko po ito dito. Hindi po ito nakalagay dito sa collection ko. Pang sample ko lang po ito, sana ipapakita ko yung difference ng mutated at unmutated. Unfortunately, meron siyang mealybugs. At least maganda nakita nyo kung ano yung ginawa ko. Nilagyan ko po siya ng furadan. Nakita nyo po, nilagyan ko kanina dito ng furadan sa soil niya. Yun na po yung pesticide. So, noon lang ako naglagay ng furadan ngayon kasi hindi ko pa siya nalalagyan or ito po ay bigay sa akin. So, yun po yung kagandahan pag nag-i-spray po kayo. At ayan o, ito mga sis o, meron pa siya dito. Lapit ko ha. Ayan. Ito may mealybugs o. Mealybug siya. So, ayan. Isprayan ko yung likod na yan. Kailangan ito fully ma-isprayan mo yung likod, harap. Ito medyo generous po ito. And every 2 days po ang inspection. Pag ito pong plant nyo, nakitaan nyo ng mealybugs or ng pest, every 2 days nyo po siya i-check. And then, every 2 days din po ang pag-spray ng neem solution. Okay? So, ayan po, ito pong plant natin na to ay may pest. So, ito po is hiwalay po ito. Hindi ko na po yan dito ilalagay. Nakahiwalay na po siya. So, ayan po yung actual ng may pest. So, next po tayo is si Sinta. Ito po, nanganak na siya. So, kung gusto nyo po is ito, ipo-for sale ko itong kanyang mutated na anak. Huwag na po kayong choosy, pero kulay peach na po ito na Sinta. Fully mutated na po. Baba ko muna itong si Big Roy ko. Or si Cupcake. Yan po. Ito na po yung huli na, itang isa pa natin. Last ko na po ito. Last ko ng demo to. Ito po si Cupcake. So again, check your plant. Meron po akong unfurling. Lapit ko po kayo ha. Ito po, meron akong unfurling. Hindi po ako maglalagay ng fertilizer again. Okay? Pag wala pong unfurling ng 2 weeks mahigit ang inyong plant, that's the time na maglalagay po kayo ng pwede kayo maglagay ng fertilizer. Pero as much as possible po talaga, mas maganda is walang unfurling talaga pag ano. Yan. And then, pinakita ko rin kanina kung paano maglagay ng fertilizer. So, kanina po yung kamay ko is may mealybugs pong hawak ako kanina, di ba po? Nag-ugas po ako ng kamay kasi may mealybugs yung, may pest yung kamay ko. So, inugasan ko po ng running water yung kamay ko para wala yung pest ng mealybugs bago ako humawak kay Sinta. Nag-ugas po ako ng kamay. So, ito po. Ang unmutated po ng Sinta is ganito po ang dahon. Ayan. Ito po. Ganyan po itsura ng unmutated na Sinta or Cupcake. Ang sa akin po is fully mutated na po siya. Mukha na po siyang frozen. Ayan na po yung itsura niya. So, ayan na po. Ayan. So, kung nanghihingi kayo ng care tips and care guide, eto po. Sa collector po. Collector na po ang nagbibigay sa inyo ng solution. Lahat po ng ginagamit ko sa plant ko, pinapakita ko po sa inyo ngayon. So, ayan. Okay. So, paano po ulit yung demo? So, ngayon, hindi lang po kayo bibili sa akin. Pwedeng bumili. Pwede rin naman po yung iba. Pero ito pong ginagamit ko is tried and tested na po ito sa lahat ng aking ornamental plant. So, hindi na po kayo mangangamba
na baka masira yung plant nyo, di ba? Kung ano yung magiging cause sa plant nyo. Ito na po yung cause. Nakikita nyo na po yung resulta nung ginagamit ko na mga fertilizer, neem solution spray. Ito na po yun. Ito na po yung resulta nun. Yan lang po yung ginagamit namin. Pure organic po yung neem solution namin. So, ibig sabihin po, hindi po kami naglalagay ng joy sa aming solution. Puro ano lang po yan. Puro organic po yung mga ingredients na ginagamit po natin. Yan. So, ito. Yan. Last, napunasan na ba kita? Ito, last, punasan natin to. Yan. So, ayan na siya. Ayan. Ito na yung itsura niya. And then, spray po ulit sa stem, sa likod ng mga dahon. Good for 2 weeks na po yan. Shake-shake nyo rin po ng konti yung ano. Para, ayan, okay na po itong si Sinta. Yan, sino pa ba? Meron pa ako ditong isa na ipapakita sa inyo. So, ito po, for sale ko na po itong si ano. PM nyo na lang po ako kung gusto nyo itong si Sinta ko na mutated. Ayan po, baby na po niya ito. Mutated na po ito. 2 leaves lang po. PM nyo ako para mabigay ko yung presyo. Nag-iisa. And then, yung isa pong pinko chin po. Eto rin po, baby rin po ito nung pink cochin. Kung gusto nyo pong kunin, nag-iisa lang po yan. PM nyo na lang po ako kung gusto nyo po siyang kunin. Ayan, mutated na rin po itong pink cochin na ito. Ayan. Ayan, baby po ito nung malaki na pink cochin ko. Pink cochin ko na mukhang red na, mukhang suksumjaypong na siya. Ayan po. Ayan. So, kung gusto nyo po, PM nyo po ako. Sunod po natin is, balik po ulit tayo sa mga imported ko. Ito po si, ang kulay po nito ay neon pink. Ano pong pangalan niya or ID niya? Ito po si Venus. Ito po ang aking pink Venus. Yan. So, ganun din po. Medyo maamol. Ano pong ginagamit ninyong pang spray, madam? Now ko lang na-open to. Ma'am Cecilia, ito po siya. Neem solution spray po natin. Available po iyan sa aming Shopee store. Ito po yung 500 ml, 200 pesos. Ito po yung ating 1 liter na refill. Available din po sa ating Shopee store. At kung gusto nyo po yung trial, ito po yung trial natin, 120 pesos, 500 ml. Ito po out of stock itong aking 250 ml, out of stock na po ito. So, ito po yan yung solution na ginagamit. Ito po is original, organic, 100% organic po iyan. Fungicide and pesticide with citronella po ito. So, kung napapansin nyo, gabi na. Pero hindi pa po ako nilalamok dito. So, may citronella po kasi yung aking ini-spray. Nakalagay po dito ang benefits. Ayan, nakalagay po dyan. And dito po is ilalagay din namin po ang bottled on and best before. Bottled po siya kahapon. Kahapon po ito binottled. So, ayan. Ilalagay po natin yung information. So, again, spray lang po tayo sa towel. Microfiber po itong towel ko. Ayan. Si Pink Venus po ito. Pink Venus. Si Pink Venus ko is 8 months old. 8 months old lang po ito. Tama ba? Or 9. Mga 8 to 9 months na to. At ano pala to? March. O tama. March itong Venus ko na plant. So, 8-2. Ito medyo pumutla siya. Mas maganda po yung color nito nung summer.
mas matingkad. Kasi ulan ng ulan eh, so lagi siyang nauulan. Ito gusto niya nauulanan. Yung pong mga suksumjay pong, ayaw puno ng nauulanan. Basta po batik-batik yung leaves niya, gusto niya po yan. Gusto niya po nauulanan, baka meron akong mealybugs dyan. So, ayan po, ini-inspect po natin mealybugs or pests. Ito naman po, well-maintained naman po ito. So, hindi ako natatakot. Ito po, meron akong kaka-unfurl lang. So, hindi ko siya lalagyan ng fertilizer. Okay pa siya. So, ayan, may puti. Hina natin yan. So, ito po, itataas ko, iti-check ko po yan. Ayan po, may furadan ito. Ayan, nilagyan ko po ng furadan. 4 millibugs and ano, so okay pa siya. Ito, sprayan natin yung kanyang... For fungus po yung ini-spray ko. Fungicide po kasi and pesticide to, no? So, may pesticide ako doon, furadan. Ito pa para sa fungus po itong pag-spray ko sa kanya. Yung likod ng inyong dahon, spray. At yung stem and yung kanyang lupa. Okay na to mga sis. So, after 2 weeks po ulit ako mag-i-spray dyan at magpupunas. Yan. And then, minimal spraying na lang po. Ma'am Junaline, Shopee lang po kami. Kasi po sa Lazada, kailangan nyo pong i-drop off. Kailangan namin i-drop off yung mga parcels. Wala po kaming time para i-drop off yung parcels. Tsaka para ma-proteksyonan din po namin yung sarili namin sa COVID. So, sa Shopee lang po kami meron. Pwede nyo pong gamitin yung voucher, COD. Pwede rin po yan sa Shopee namin. So, ayan po. Sa Shopee lang po available yung Neem Solution Spray. Now, next po natin, ito. Ito po yung kasunod ko, si... ito pong plant na to ay si... Princess Ruby. Princess Ruby po ito. So, kung mapapansin nyo, meron akong tuyo na dahon. Pero, mga sis, binigyan na niya ako ng baby. Tatanggalin ko na to. Okay lang po ako matuyuan kasi meron na akong baby. O, binigyan ako ni Princess Ruby ng baby. Yay! Ang saya-saya. So, eto mga sis, nakikita nyo yan. Tatanggalin natin siya. Nilinisin natin. So, pag naglilinis po kayo, kailangan tanggalin yan. So, ayan, meron akong bagong baby, oh. Ayan, pang ano na niya. Ito, meron pa siya. Dalawa na, pangatlo na niya. Ang bait-bait nito, nakakatuwa. So, ganun po ulit. So, ito po, since may bago siya, hindi po ako maglalagay ng fertilizer kasi baka masunog po ito pag nilagyan ko ng fertilizer. Hindi po ulit ako maglalagay ng fertilizer dito, mga sis, no? Kasi ibig sabihin, healthy pa po yung kanyang soil medium, kaya okay pa po siya. Hindi ko siya lalagyan ng fertilizer kasi baka masunog iyon. Baka masunog. Tsaka pag may unfurling kayo, baka masunog yung unfurling leaves nyo pag naglagay po agad kayo ng fertilizer. Kaya, ang advice ko po is, pag walang unfurling leaves, tulad po nito, kanina, ito yung first demo, walang unfurling leaves ito, ito po, nilagyan ko po ng 5 pieces ng fertilizer kanina. Sa start po nung live namin kanina, nilagyan ko to ng fertilizer. Ito po, since meron kayong baby, huwag po kayo maglalagay ng fertilizer. Okay? So, yan po yung mga secret and tips po, care tips po, and care guide for the aglaw plant. And for ornamental plants, basta po meron kayong mga unfurling and new buds po dun sa inyong mga plants, huwag po kayong maglalagay ng fertilizer. As much as possible po is organic lang po ang pwede nyong ilagay na fertilizer. Pero, hindi rin po eh, kahit wag na po kayong maglagay kasi ibig sabihin po, mataba pa yung lupa ng inyong halaman, hindi nyo po kailangan ng fertilizer. Kailangan nyo lang naman po yung fertilizer pag kulang yung vitamins ng lupa ninyo eh. So, ayan. Ang pangalan po niya is si Pink Ruby, Princess Ruby po. Ayan. Napakabihira po nitong magbigay ng ano, ng pakatumal pong magbigay ng ano ng leaves nito. Mga ano lang po ito. Mga every month lang po siya magbigay ng leaves. Pero nanganganak naman agad ito. Ayan, no, meron akong anak diyan. So yay! Ayan na po. Inisprayan ko lang po 'yan para lang po iwas sa fungus, lalo na po itong maliit na to. Kailangan pong ma-sprayan ko po ito para sa fungus.
Ayan. Kasi baka mafungus iyon eh. Madali pong mafungus pag mga bago at mura pa yung kanyang mga babies. Ayan. Kailangan po isprayan nyo. So, kitang-kita po yung difference ng my neem spray at wala. So, ito na po is pesticide and fungicide na po. Parang, ayan po, ayan. So, ayan. Ayan. Oh, last na po tayo. Sino ba? Ito? Ito. Ito naman po is si Sweet Angel. Yung Sweet Angel ko is nag-fully red na siya. Dati pink and red ito eh. Sweet Angel ba ito? Ito si Sweet Angel din. Si ano yata to? Sweet Angel yan eh. Ito rin Sweet Angel din tong isa na to. Hindi pala, si ano pala to? Black Maroon yata tong isa na to. Ah, hindi. Sweet Angel po ito. Ayan o, kulay pink. Sweet Angel din. Parehong Sweet Angel sila. So, ito po ang prominent na Sweet Angel. Kitang-kita nyo po. Pink and red po siya. So, linisin natin. Last na po ito mga sis sa demo. And then, papakita ko po yung mga for sale natin. Yan. Pagandahin natin sila. Ito, medyo matagal kung hindi na po nasan talaga. May namatay po kasi sa family namin. Kaya, ayan. Medyo matagal, busy po. Ito, kaka-unfurl pa lang po nito. So, hindi ko po ulit lalagyan ng fertilizer. Ito po, kaka-unfurl lang, bata pa. Ayan. Kadyan. Punas-punas. Caring-caring. Ah, ito, medyo nasunog yung dahon niya. Ayan. Ayan po yung implication pag ano eh, pag hindi ko po nalalagyan ng neem solution eh. Nasusunog po yung dahon niya kasi, ano po ito, naulanan ito, nagkaroon ako ng water retention dito, kaya yan nagkaroon ng ganyan. So, iyon din po kasi yung benefits pag naglalagay kayo ng neem solution spray sa inyong mga plant. So, again, ito po, ayan, yung pong mga soil, huwag nyo pong kakalimutan, dyan po nagpumula ang fungus. So, aerial fungus po, yung pinunas natin dito. And then, dito naman po sa baba is, yung sa root fungus na yan, if ever. So, ayan. So, si Sweet Angel, madilim na. Inabot na tayo ng gabi. Ayan. Salamat po sa mga matiyagang nanonood. Ayan. Maganda na ulit siya. Ready. Balik na ulit siya dito sa kanya. Cholo. And then, ito po si Sweet Angel pa rin po ito. Ito, napaka-lush na Sweet Angel ko yan. Sweet Angel din siya. Pink and red po ang kanyang dahon. Makikita niyo po yan. Kasi medyo madumi pa po yung dahon niya. So, ayan. Pinupunasan ko ngayon ng neem solution. Makikita niyo yung beauty niya na yan. Napakaganda na. Pulang-pula na siya lalo. So, again, meron akong unfurling doon. Hindi ako maglalagay ng fertilizer. Baka sabihin nyo, ito kulay pink, ayan yung pink niya. Kaya alam ko pag Sweet Angel, pink and red po ang kanyang dahon. Ito kulay pink yung nasa yung dahon niya sa baba. And then yung ibabaw niya kulay red. Napakaganda po. Kung collector po kayo, ito po, must have po itong si Sweet Angel. Kaya lang ubos na po yung stock namin ito nung nag-import kami. So ayan. Ayan po si Sweet Angel, pink and red. Ito po yung pink niya oh. Pink leaves niya. Dalela, maglagay tayo ng ilaw. Ayan. Ayan, hindi nyo masyadong makita yung beauty kasi madilim. Ayan, nakita yung kitang-kita. Eto, hindi ko pa pala napunasan to. Ayan. Kulay red din yan. So, kitang-kita. Kita nyo ba mga sis? Pink. Eto po yung pink leaves. Eto yung kanyang red leaves. O, diba? Ang ganda na niya nung napunasan ko. Ayan. And then, i-check po ulit natin for pest. Wala naman. Okay naman siya. So, spray lang po natin ulit yung kanyang ano. And then, etong kanyang, angatin ko lang. Para saan yung moss? Wala po. Aesthetic lang yan. Ayan. Ayan na po. Ready na siya for, yan. Last na po yan mga sis. Gabi na. So, ayan na po. Siguro magbibigay ako ng last. Ito, yung aking si Aileen. Pakita ko yung Aileen ko.
Ito si aking Eileen. Kulay pink po ito, baby pink yung kanyang dahon. Baby pink po ang dahon. Ang pangalan po niya is si Aglonema Eileen. Ito po yung aking white Unyamani. Yan. Ito si white Unyamani. Yan po yung difference niya. Ito white, pure white po si Unyamani. Si Eileen po kulay pink. Kulay baby pink po ang kanyang dahon. Yan po yung difference nila. So, ayan. Dalawa po yung aking Eileen eh, oh. Ayan. Mas pink po itong isa. Yan, pink siya. So, ganun din po, oh. Ito may unfurling siya. So, sprayan lang din natin siya ng neem solution. Ito, napunasan ko na to kanina. Hindi ko lang na-sprayan. So, ayan, okay na siya. Na-sprayan ko na yung likod, yung stem, and then yung kanyang soil. Ayan. Kailangan nyo pong gawin yan every 2 weeks pag tag-ulan. Pag hindi naman po tag-ulan, is kahit once a week nyo lang po yan lagyan, okay na po siya. So, ano pa ba? Ayan na po mga sis, marami pa po eh. Meron ako dito, ito yung aking star, si Red Star Dust. Kailangan ko rin siyang linisin. So, medyo, ayan, meron tong ano. Kita nyo mga sis, meron na siyang sapot ng gagamba. So, kailangan ko siyang linisin. Kailangan na talaga kasi hindi ko siya masyadong naalagaan ng isang buwan. So, ayan. Ito medyo marami akong ilalagay na neem solution kasi may sapot ng gagamba eh. So, baka balikan ng gagamba. Wala naman na itong ano. Ayan. Nauulanan kasi ito mga sis. Itong si Red Stardust ko. And then, ayun. Meron akong nakita ditong dry. Tanggalin na natin yan. Kasi pag nabasa yun mga sis, magkukos ng fungus yun. So, kailangan tanggalin na siya. And then, okay na siya. Spray naman natin yung backside. Yung backside niya. Yung stem. And then, ayan po yung kanyang soil. Yan. Okay na po yan. Si Red Stardust. So, ayan na po mga sis. Wala po akong unfurling pero kaka-unfurl lang po nitong isa. So, hindi ko po ito lalagyan ng fertilizer. Okay. So, papakita ko po yung mga items natin. So, ano po yung mga available namin na mga items? Punasan muna natin ito. So, ito po yung available natin sa Shopee. Unahan na lang po. So, ito po yung ating 300 na 1 liter na jerrycan. And then, ito po yung 120 na 500 ml. Pwede rin po yan kasi ito po kasi malambot lang siya. So, kailangan talaga i-transfer niyo siya. And then, ito po yung may kasamang spray. Ito po, out of stock po yung ating 150 na 250 ml. Ito po yung available, 200. Nakasale po siya from 250, naging 200 na lang po itong ating neem spray solution. Meron po yung kasamang sprayer. So, all of the items is now available, restock po sa ating Shopee store. So, shake well. Bago nyo po siya gamitin, i-shake nyo po muna siya. And then, kung mapapansin nyo po, ang color po ng ating solution is kulay white po siya. Yan. And then, mapapansin nyo po, yung ating neem solution, hindi po siya itim. Kulay oil po siya talaga. So, doon nyo po magkikita kung maganda po quality ng neem solution nyo. Kung kulay mantika po. Ayan. Hindi po kulay itim. Dapat hindi kulay itim ang inyong neem solution. Ganyan po dapat ang itsura. Ayan. May tining po siya pero kulay po ng mantika. Hindi po itim. Mas maitim po, ibig sabihin po, hindi po maganda yung pagkakapres ng neem oil nyo. Maari pong may chemical pa yung solution. So, ayan po, lahat po ng contents niyan are organic, pure organic, tested. Sa first 10, ano po, meron po tayong freebie sa first 10 buyers natin na magbibigay po ako ng 14 with sulfur na
tawag mo dito na fertilizer. Yan po yung ipamimigay natin. So, ano po yung mga ginamit natin? Ito po. Ito lang po yung ginamit ko dyan. 100% organic, pure organic solution. Fungicide and pesticide. Best for all kinds of ornamental plants. So, kanina nakita nyo si Prince of Orange. Lahat po ng ornamental plants ko, ito po yung ginagamit kong pesticide and fungicide. Hindi po nito pinapatay, nakalagay dito. Hindi po niya pinapatay ang mga beneficial insects and soil-loving creatures such as bees, butterflies, lady beetles, and earthworms. Yung pong mga friendly pest po, hindi po niya pinapatay. So, organic po talaga ang gamit natin. Ma'am Cecilia, ang maganda pong quality ng neem oil is kulay po ng mantika. Hindi po siya itim. Hindi rin po siya green na green. Ayun po yung magandang quality. Ibig sabihin po kasi noon, well pressed. Ayun. So kung mapapansin nyo po, hindi kulay puti. Kulay mantika po yung makikita nyo dun sa ibabaw. And then bago nyo po siya i-apply, best po talaga na i-shake nyo po muna siya. Shake nyo po siya na ganyan. Kung mapapansin nyo po, hindi kulay blue, hindi kulay green. Wala po itong dishwashing liquid. Organic din po yung ginagamit natin na mix dyan. So, ayan po. Ito po yung makukuha nyo. Nakalagay po yung instructions. Nakaipit po yung instructions. I-message po namin yung instructions of use. You only use this, kaya po ako nag-start ng 4:30 or 4 PM is, ang pag-apply po ng neem solution should be 4 PM onwards. Hindi nyo po siya pwedeng i-apply ng morning, or kung kailangan nyo po mag-apply ng morning, kailangan po isilong nyo po yung halaman nyo sa walang direct sunlight para po hindi masunog. Okay? So, ito po yung ina-advise ko, twice a month for rainy season, once a month for sunny days. Yan. Kanina umagahan, nanguluntoy leaves ng mga plants ko. Nalungkot ako. Nasunog po yung gilid. Pag masyado po kasi, pag hindi po kasi tama yung solution na ginagamit nyo, madam, kahit po gumamit kayo ng neem solution, pag hindi po tama yung pagkakantipala dun sa solution nyo, imbis po na mag-benefit yung mga halaman nyo, masusunog po talaga. Ito po is, yung pong solution natin is, tested po ito for all ornamental plants. Nakita nyo po yan lahat ng aking mga halaman. Iyan po lang ang inilalagay ko na fungicide and pesticide. Wala na pong iba. So, ayan po. Ito sa akin si Suksumjay pong ko. Ayan, oh. Ayan po. So, kung naghahanap po kayo ng supplier or ng makapagbibigay sa inyo ng tried and tested na products, eto po, kaya po kami nag-sell nito is marami pong nagre-request when we are doing the care tips and care guide. Eto po, kung nakakabili po kayo dun sa mga iba na hindi po tested, hindi pa natetest yung kanilang mga solution, eto po, sa amin is, eto po yung ginagamit ko po sa lahat ng halaman ko. Nakita nyo naman po kanina. At sa mga matagal ko na pong followers and buyers, ito lang po talaga yung ginagamit ko. So, tested, guaranteed po yung solution na ito para ma-protect for fungus, pest, and mapaganda po yung leaves ng mga halaman nyo. Hindi po masusunog. Basta sundin nyo lang po ako 4 PM onwards. And then if ever na need nyo pong mag... Kasi minsan may makikita kayong pest, di ba, sa mga plants nyo. Mag-i-spray kayo even na morning para pesticide kasi ito eh. Sorry, since pesticide po kasi ito, di ba? Ang gagawin nyo lang po is pag in-sprayan nyo po siya, dun po sa hindi po maaarawan. Okay? Yun po yung implication pag hindi po maganda yung solution na ginagamit nyo. Masusunog po talaga yung plants nyo. Imbis po na gumanda, mamamatay po lalo yung mga leaves ng plants nyo kasi hindi po tested yung solution. So, eto po,
Ayan na po, lumaking laking neem solution lang po ito. Wala po akong ibang nilalagay. Yung pong furadan, nilalagay ko lang po yun pag may infestation ng mealybugs and aphids. Pero other than that, wala po. Wala na po akong inilalagay. Makikita nyo po yan sa lahat ng aking lahat ng aking care tips and care guide. Yan lang po. Ma'am Tespasyon, taga Bacoor, Cavite po ang location ko. Luzon area po in particular. And then, rain or shine, ayan po. Soilless po ang aking medium. So, wala pa po akong stock nung aking, nung aking soil mix, mga sis, pasensya na ECQ kasi. So, alam naman natin pag ECQ, masyadong mahirap mag-process ng mga in-order natin. So, ayan. So, ayun po, sa lahat ng mga nagtatanong, add friend niyo po ako. Posted po ngayon sa aming profile yung ginamit ko po na neem solution. Napakabilis po maubos nun, mga sis. So, unahan na lang po kayo habang may stock pa. And yung pong 1 liter jerrycan po namin, 8 pieces na lang po. Nung huli ako nag-check sa Shopee, 8 pieces na lang po. From 20 pieces, 8 pieces na lang po yung stock. And then dun po sa neem solution spray na 500 ml po is 25 pieces na lang po yung stock namin. Dito po sa 500 ml, ito po medyo marami po yung stock natin nito. Nasa 100 pieces po yung stock namin. So ito po yung pwede namin ibigay sa inyo. So ayan po. Naka-sealed. Shopee, check out po mga sis. Okay? So maraming salamat po sa lahat ng nanood, nagtiwala. Ito pong live session natin ng Care Tips will also be posted on our YouTube channel. So lahat po nung nag-views at natulungan po namin, sana po mag-subscribe kayo. Marami na pong views yung ating YouTube channel. Ang kailangan ko na lang po ng subscriber. Mag-subscribe naman po tayo para may mga yung ma-monetize po namin yung channel and magkaroon pa po tayo ng maraming freebies in the future when you watch our live selling. Meron pong mga freebies pag nagpa-purchase po kayo ng mga items sa amin. Meron pong nakaipit na mga freebies po doon. So maraming salamat po sa pagtsatsagang panonood at sana po natulungan ko po kayo kung paano mag-care sa inyong mga aglaw at other ornamental plants. So, ayan po, si Monstera Deliciosa. Ayan yung aking Monstera doon. Iyan din po yung ginagamit ko. Sa lahat po ng ginagamit ko sa plants ko, iyon lang po. Lahat po ay tinuturo ko sa inyo to help you out and hopefully mag-enjoy pa po kayo sa pagpa-plant and pag-aalaga ng mga plants nyo. Maraming salamat po. God bless and good evening po everyone. Stay healthy po sa inyong lahat. Bye!